Kung punta naman po tayo dito sa isinusulong nyo din po na gusto nyo pong magkaroon ng DPWH, BARM Regional and District Office dyan sa inyong lugar. So sa tingin nyo po, ano po ba yung mga pwedeng epekto nito dyan sa BARM at pagdating po sa mga infrastructures and also sa public service dyan? Well, yes, tama yan, BJ. Dahil habang mayroon tayong ang BARM is, mayroon silang sariling pundo na ginagamit. Pero itong pundo na binibigay natin, subsidized by the national government, every year, every budget season, mayroon tayong binibigay na subsidy sa kanila. Ito ay ginagamit nila sa mga local projects nila. Local roads, local projects, lahat. Pero ang BARM areas ay may mga national government, ay may national roads and bridges din, no? So, ito ngayon ang problema. There is a disconnect right now dahil ang implementor ng ating mga national project within the BARM area ay ang mga regional offices ng Region 10, Region 12, at saka Region 9. So itong mga ito, may mga trabaho silang sarili outside of the BARM, no? So yung ang regular mandate nila, ibig sabihin dagdag na trabaho ang mga trabahoin within the BARM area that is of national interest, national roads and bridges. Napapanahon na rin talaga, Kong, na magkaroon nga talaga ng ano dyan, ng district office na nakatutok, parang regional office ng BARM sa... Regional office ng mga district offices within the BARM area. Na ang implementation nila ng projects ay of national scope, mga national projects.